So, daanan ko lang si shape twin. Sa shape twin naman, hindi mo kailangan ng symbol. Kailangan mo lang ng dalawang shape. Nabawa, eto, tapos keyframe ulit dito, or blank keyframe na lang para mula umpisa. Ganyan. So, mula dito, magiging ganito. So imbis na classic twin, ang dadagay ang ilalagay niyo ay shape twin. So magmo-morph na siya papunta ron. So pwede niyo pa ulit dagdagan ibang kulay naman. Shape twin. inlang lang, medyo gumulo na yung shape dito. So, kailangan nyo na lang shape hint. Modify, shape, add shape hint. Ilalagay nyo siya. Ibig sabihin, itong part na to, siya pa rin itong part na ito. Naguluhan pa rin siya. Control shift H. Shape hint. Shape hint dito. Bakit siya naguguluhan? Lalong gumugulo ah. Yor. Shape twin naman yon. Kinagamit siya kapag pang detail na ng animation. So okay naman na intindihan niyo yung basics ng process natin sa animation. Mag-insert symbol, convert to symbol, insert keyframe, add twin, and then easy and ease out. Ngayon, halimbawa multiple ano, Gray. So, simbolo ito, simbolo ito, symbol din ito. Pwede niya pang baguhin yung design ha double click niya lang So meron akong tatlong symbol pero iisang icon lang siya. So isisimbol ko pa ulit siya ng isang buo. So ito yung kailangan ko sa inyo sa, sa symbol na design. Isang buong symbol, yung buong icon, and then double click para pumasok sa loob ng symbol. Nakahiwalay yung bawat parts na kasimbol. Kuha yon kuha. Ulit. Gagawa ako ng symbol dito. Graphic design. Mas maigi nga pala kung hiwa-hiwalay yung ano nyo. Yung per part. Gawin nyo dito sa labas. Hindi yung direktang nakapalo Para mas madaling ma-edit. So, ganito yung gagawin ko. Symbol ito. Symbol. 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 And then, control down. Tsaka ako siya i-construct. Select. Delete. Select. Change ng color. Select. Change ng color. symbol. So, hiwahiwalay na symbol bawat parts and then isi-symbol ko pa ulit siya ng isang buo bilang isang buong icon. Ano pang naisip niyong icon? Gawin ko. Wala na? So, itong dalawa na lang? Do parang ganito yung gagawin niyo sa ano, sa character design sa midterm ipe-prepare nyo na yung i-animate kasi character natin. Yung i-animate para maging animatable siya. So, isang symbol, isang character, double click, nakahiwalay per part. Isang symbol. So, para ma-animate ito, double click. So, hindi pwedeng keyframe kagad dito tapos motion twin kasi Maras, masyado maraming simbol. magke error yung animation nyo. So, dapat gawin nyo, right? Click distribute to layer muna. Para magkanya-kanyang layer yung bawat simbol. Yun yung dapat. Isang simbol, isang layer. So, distribute to layer. Tsaka lang kayo pwede mag-animate. So, F5. F6. Para mas select itong hilera na to. Click hold. Click. Huwag nyo muna bitawan yung mouse. And then makapag-select kayo pababa. And then release nyo yung mouse. So nakaselect na yon F6. So meron na kayong point B ng animation. So ito yung i-animate ia ko, dalawang gulong. So right click, classic twin. Tapos, um, ako, na-drag ko. Rotate clockwise. Tapos ito, pwedeng up and down na lang sa so, yeah, up ko to. Kasi so, meron siyang ganito. Tapos, click ko na lang to, i-duplicate ko. Nakadiin yung Alt. And then, Classic Twin. Tapos so, sa labas, ito yung timeline sa loob ng symbol. Nasa loob ako ng symbol nito. Ito yung timeline niya. Sa labas, double click. Wala akong ginawa dito sa timeline sa labas. So, hindi ko mapapanood yung animation. Unless, magdagdag ako ng frame dito, makikita ko na nga ngayon yung animation niya sa loob. Yan yung animation niya. Napapanood ko. Ngayon, kung titingnan nyo, yung timeline niya sa loob nitong symbol na to, double click, hanggang frame 20 lang. So, ibig sabihin, dapat hanggang frame 20 ko lang siya mapapanood. Pero, ang nangyari, nagtuloy-tuloy yung animation niya. Ibig sabihin, etong symbol na ito, tong, kung titingnan natin sa looping, eh, nakaganto siya. Play graphic in loop. Make sure na mapag-take down note kayo ha. Medyo dumad dumadami na yung nadidiscuss ko. Nakaloop siya, automatic. Pwede niyong gawing play once. Ibig sabihin, magpe-play yung animation niya sa loob ng isang beses lang. And then titigil na siya sa dulo. Play once. Pwede ring single frame, hindi siya mag-a-animate. Pero ide declare nyo alin sa loob nun yung makikita. Ito, frame 1 yung nakalagay. Pwede yung frame 10. So kung ano yung frame 10 dito, yun yung makikita. So ilalagay nyo dito kung anong frame yung makikita. Ginagawa to kapag mong magpalit-palit ng pose ng kamay so sa loob naka perky frame yung poses may naka buklat na kamay, may kamao, may nakaturo sa so, pipili ka so hindi nag-animate yung nasa loob pero pwede kang pum pumili ng mga poses yun yung silbi ng single frame and then kabalik na nitong iba. So automatic naka loop yan tapos eto naman Naka-symbol na siya. Double click. Naka-symbol ulit siya. So, distribute to layer muna. Tapos, F5 para mag-insert frame. Ah, click hold mula sa taas pababa para ma-select yung mga key, yung mga frame insert keyframe F6 so pwede na akong ang gagawin ko dito loop animation So, hindi ko nagagalawin itong bagong nasa dulo na keyframe kasi pareha siya sa una so maglulop animation. Gagawa na lang ako ng keyframe in between. So, keyframe dito halimbawa, keyframe dito, dito ako gagawa ng changes. So, halimbawa, dito, titingin siya doon. Tapos, duplicate ko na lang to. So, titingin siya dito. Titingin siya sa baba. Si bababad ko na lang muna to bago bumalik dito. So, ito ay i-duplicate idu ko dito. So meron akong sets na ng mga poses although pang midterm na to. Hopefully, naintindihan nyo pa. So ito yung unang set ng keyframe. Parehas siya nitong frame 1 tsaka frame 10 para yung animation mula dito sa frame 10 hanggang frame 20 dito siya mag-uumpisa. Bali, ito yung animation niya. Hindi galing sa frame 1. Ibig sabihin, naka-pose frame 1 to 10, naka-pose and then dito yung animation niya classic twin. Classic twin dito. Classic twin. So, meron na akong pause. Kaya meron na akong extra frame dito. So, titingin siya doon. Titingin siya dito. And then, babalik sa ganyan. Medyo komplikado yun. Naintindihan niyo ba? Yung ginawa ko? Okay naman. So, kapag nandito tayo sa labas, So make sure lang na tama yung duration nyo para mag-loop yung animation. Pero yan na yun. Ito na yung basics ng animation. I-practice nyo na lang mag-explore ng gusto nyo i-animate. So sige, gawa tayo ng pula. <laughs> Ang dami ko na nagawa, di pa ako nagsisave. ay so, group ko muna para mabilis tayo. Ay, hindi na bago. Ay, nabura na. So symbol. Ito. Sige, hiwalay ko na lang. Symbol, symbol. Control shift down, control down, control down. Ito pwedeng i-duplicate ko na lang. And then, so naka-symbol bawat part and then symbol ko ulit bilang isang buong icon. So, isang buong icon, isang buong symbol, double click. Andito yung mga parts niya. So, right click, distribute to layer. So, nakadistribute na yung bawat parts. Medyo na parami. Tapos, siguro hanggang frame 15 lang. Tapos, click, hold, pababa, and then release yung mouse, F6. Tapos, dito ako gagawa ng loop. Dito yung changes f6. Nabawa, eto. Ah, mali. Okay, nagkamali ako. So, bago ko pala mag-start ng animation dito, sisiguraduhin ko na itong pivot, which is yung center ng rotation, nasa tamang joint. Midterm na itong tinatakil ko. Kasi dito dapat siya. Eto din, pivot. Para yung center ng rotation nandoon. So, kapag inanimate ko siya, doon siya gagalaw. O oh, ha? Importante yan ha? So doon siya gagalaw. Bago kayo mag-start ng animation. Okay. Balik tayo. Keyframe. F6. Select. F6. So ito. Pwede na siya ibaba. Ah! Ito. Pwede yung iangat. So, mula sa post na to, pupunta sa post na to, and then babalik sa post na yon. So, insert classic twin. Tapos, easy in, ease out. That palat. Masyado mabagal. Bawasan ko yung frame. And then kailangan kong i-exage to. weird yeah, you know. Kulang lang sa ano to. Sa pause. Sa taas. you uh -huh. Tapos dito napapasok yung yung shape twin ulit. Pero sa loob ko nagagawin. So frame 10 tapos frame 20. Frame 10 frame 20. So dito envelope. And below. Hindi nakasync. Ito yung may encounter niyong problem dito. Pag hindi nakasync yung animation insert classic to yan. Chechecan nyo tong sync dito. Ah, nag error Anyway, masyado nang tumatagal. Pero nakuha nyo naman yung basics. wag na muna tong ibon na to. So, kaya nyo na kasi next year na ulit tayo magkikita. So, paano ba? Kakayanin nyo naman? Ano sa tingin nyo? Pero ang ganda nung ano, tingnan nyo to. Yung flow. Yung pag, pagbalik sa taas. O, oh, ang swabe. Ito yung nakaka-enjoy sa animation eh. Pag nakikita mong nabubuhay yung character mo. Sarap na orin. So dapat pala nakababad muna ito dito hanggang dito. Yun. Yun. Ganda. Ayan. Tapos ko naman siya. Angi.